Yung mga idol, so welcome back. So for this video, magpapalit tayo ng brake master sa likod dahil yan ay nagli-leak na. Sira na siya. Bali, second hand ko lang kasi yan na bili, tapos medyo matagal na din, 2017 nung nabili ko siya, tapos second hand pa. So may kalubaan na talaga, kaya kailangan palitan na natin. So hanapan ko na lang sana ng repair kit, pero I choose na bumili na lang ng panibago. Alright, so ito na yung bago, so nakakabit na siya. At ano na lang natin dito, attach na lang natin dito sa bracket na ginawa dati. Then pagkatapos nyan ay bleeding. So kailangan nating i-bleed dahil naputol natin yung linya ng fluid. So malamang kapag naputol ay magkakaroon ng bakante o papasukin talaga ng hangin yan. So kailangan natin i-bleed para wala yung hangin. So madali lang naman yung pag-bleed, kahit na kayo lang madali nyo lang na magawa ng paraan yan. Alright, so ingat mga to.